morning, madlang people. Ayan. Tingnan natin yung saging. Saging, ayan. Saging, maraming hayop. Ayan. Maraming kalaban ng Pupunta saging, tayo doon. Ayun, hinog na sa puno. Ay, gagamba. Ayan, hinog na. Gagamba. Literal na hinog sa puno, matamis. Mamaya wala na. Ang tawag daw dito ay bulkan. Ayan guys, hinog na. Hinog na hinog. Marami yan. Ito na kayo rito. Ayun. Ayun pa. 5 piso isa. Ayun yung isa. Hinog sa puno. Ayan ang aking tanim. Magkikiyam ka na. Ayan ang saging. Mamaya natin titibain yan. Ayan. Ayan. Saging again. Dito sa likod. Ayan. At saka yun. Saging ulit. Saging ulit. At another saging. Ayan. Sagingan. Ayun oh, may unggoy oh. Nakatago sa tindahan. Ito pa. Oh. Yan, tayo magsaging. Yun lang ang may hinog. Yun. Mamaya titibain, kakainin natin. Nasa puno pa yan guys. Nakakabit. Nasa puno pa yan. May binti. Ayan. Ayan ang saging. Saging ni Belen. Welcome to my saging channel again. Ayan. Violet. Meron ditong taga ibang bansa, violet ang buhok. Yun, sa tricycle. Welcome, welcome. Ayan din si Blue. Lagi kong kasama sa bayan. Bukod sa saging. Ayan ang aking mga tanim. Ayan. Bukod sa saging, may mga mayana rin akong iba-ibang variety. Alocasia negra. Ayan. Meron din bonsai na coconut. Coconut bonsai. Ayan ang pinaglilibangan ko. Buko doon sa saging na hinog. Hinog sa puno. Pipitasin natin yan mamaya. Baka maunahan tayo ng paniki o ng ibon. Yan.
Ayan si White. Ito si Blue. Si Blue. Siya. Bukod sa saging, marami pang iba. Sumubili ng halaman, punta lang dito. Ayun pa doon, saging. Ayun, guys, maya-maya ititibagin na yan ng aking jowa. Saging. Saging, ala Belen.